Yung malakas na palakpak mga minamahal para sa ating malapay noon. Praise the Lord. Aki po iniling tayo po natin tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Tala po natin tumayo mga minamahal bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadali ang tipang minamahal ating brother and preacher or brother Buboy Nir. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Amen. Praise the Lord, God bless you, brother Jobs. Let us pray. Upunigilan papagpala namin Diyos, sa namin sa langit, namin napakabait at pinakamamahal pa Jesus. Muli, sa magdamag na ito, ang aming marubdob at sa pusong pagpapasalamat, paglulahati, pagsamba, ay aming ipinapaabot sa dakilang pribilehiyo na pinagkalubos sa amin upang sama-samang sumamba sa iyo sa Espiritu at katotohanan. Salamat sa mga yugton, banal na gawain nilangisan, malang Panginoon, sa mga papuring awit namin inaalay, sa mga patutong inayag ng mga anak, mga awitin ng mga awit na ipinadama sa amin na pakatamis na presensya, ang pagbibigay ng may katapatan, patuloy na isinasagawa, may katapatan ng mga anak, patuloy na kami pinagpala. At muli sa umagang ito, narito kami sa pag-aaral ng mga salita, ngunit kami munang lahat inanikluhod, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali at mga pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming mga karumihan ng banal na dugo, magos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po ang mga salita, pati na po ibang lingkod, sa ganakin wala po magagawa. Buksan ang mga pangunawa at kaisipan, mga iniibig ng mga kapatiran sa Ebanghelyo ng kaligtasan. Habang kami sinasaway ang mga demonyo ng hadlang, antok, we bind the power of darkness, cast out in our midst in Jesus' name, and anoint thy word, O Lord. Amen and amen. Hallelujah. Praise the Lord. Everybody say, praise the Lord. Palakpakan natin na sabay-sabay ang ating mahal na Panginoon, maminamahal. Praise the Lord. Makabalik tayo sa ating mga upuan at isang mapagpalang umaga na po. At buong magdamag ng Biyernes, kagabi nagsimula tayo alas 9. Hanggang ngayon, sakto pong 7 minuto bago mag alas 5 ng umaga. Dito po sa Pilipinas, narito po at nanonood kayo live webcast sa Facebook at YouTube. Ang Jesus Miracle Crusade International Ministry dito sa outreach sa San Carlos City, Pangasinan, Philippines. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Good morning sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Praise the Lord. At we give double honor and respect to our dearly beloved and honorable pastor, Will Distrada Almeida, and we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeida, at sa kalambutihing mga anak, mga po at mga manugang. Good morning po sa lahat ng mga anak ng Diyos na ating kasama. Amen. Sa ating mga webcast viewers at ating mga beloved pastoral workers, beloved elders. Good morning na po at maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Muli tayong dinako sa ating bahay-sambahan at upang sama-sama na pag-aralan muli ang kanyang mga salita. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan natin na sabay-sabay ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Medyo tagal-tagal din maminamahal. Tayo po'y nakakapagdala ng mensahe ng kaligtasan dahil binibigyan natin lahat ng pagkakataon na tayo po ay matuto upang ating minamahal na mga elders, mga pastoral workers, ating mga co-preachers ay mabigyan ng pagkakataon sa pag-aaral ng mga salita ng mahal na Panginoon at dito po kami natututo through our dearly beloved pastor. Amen. Ating beloved Mama Dear. At sa umagang ito, mga minamahal, bagamat ang mga pinag-aaralan natin sa kapal ng Biblia, ito'y palaging o ilang beses nang natatalakay, ngunit hindi tayo sabay-sabay naligtas. At napakarami pong tuklasin ang banal na kasulatan upang ang mga Kristiyano ay lalong lumago sa kanilang buhay espiritual.
At kinakailangan itong pag-aralan. Kaya nga sabi ng Biblia, search the scriptures for in them you think you have eternal life. And they are they which testify of me. Sabi nating mahal na Panginoong Isus. Atin daw pong saliksiking mainam ang kanyang mga salita. Kaya sa umagang ito, atin muling buksan ang ating mga Biblia dito sa aklat ng Exodo, Kabanatang 32, talatang 1. Pakisundan lang po. At italon po sa 9, italon sa 31 hanggang 33, at ibalik natin sa 10 hanggang 14, at ibalik na po sa 34 hanggang 35. Sundan po natin, maminamahal, itong ating pong sinabing mga bersikulo, dahil dito po iikot ang ating pag-aaralan. Kindly, basa po sa Tagalog. At kung wala pa po minamahal, sinabi po dito, at nang makita ng bayan na naluluwat si Moises ng pagpapanaog sa bundok, ay nagpipisan ang bayan kay Aaron at nagsabi sa kanya, tumindig ka at igawa mo kami ng mga Diyos na mangunguna sa amin, sapagkat tungkol sa Moses na ito, na lalaking nagsampa sa amin mula sa lupain ng Ehipto, ay hindi namin maaalaman kung anong nangyari sa kanya. Sa Ingles, at sinabi rito maminamahal sa Ingles, and when the people saw that Moses delayed to come down out of the mount, the people gathered themselves together unto Aaron, and said unto him, Up, make us gods, which shall go before us, for as for this Moses, the man that brought us out of the land of Egypt, we wot not what is become of him. Bago natin ipagpatuloy ang 9, atin pong pag-usapan, maminamahal, yun pong pagiging stiff-necked at rebellious na mga tao, people. Kung inyo pong mapapansin, itong ating unang talatang binasa, ito maminamahal ay nung inutusan si Moises na pumunta doon sa Mount Sinai, upang kunin yung 2 bitak na bato na nandoon ang 10 utos na tinatawag ng banal na kasulatan. At habang si Moises ay nandoon sa bundok, maminamahal, iniwanan niya yung milyones o milyon-milyon na mga Israelita na pinalabas ng mahal na Panginoon doon sa pagkaalipin sa Ehipto, at sila'y naiwan doon sa ibaba. Nung medyo nagtagal na, dahil si Moises, maminamahal, nung umakyat doon sa Mount Sinai, may mga ilang kasama doon na mga alagad niya na pinagkatiwalaan, hindi niya pinasama doon talaga sa burning bush na kanyang kinakausap. At doon sa bundok, hindi niya sinasama dahil hindi inutos na Panginoon isasama niya doon, dahil ang si Moses lamang ang pagkatiwalaan ng batas ng 2 bitak na yan. Yung kanyang iniwan, si Aaron, ang sabi maminamahal ang ating binasang talata, nung magtagal na, dahil 40 days and 40 nights nag-aayuno si Moses, at habang siya nag-aayuno at ginagawa ng kamay ng Diyos yung 10 utos, medyo ang mga Israelita sa ibaba nagulumihana na. Asa na ba tong Moses naglalabas sa atin dito? Ang dami ng mga reklamo. Walang makain, walang tubig. Hirap na sila. Sabi nila kay Aaron, gawan mo kami ng Diyos na aming sambahin. Ipagpatuloy natin ang basa sa 9. Diretso muna tayo sa English. Ang sabi diyan, and the Lord said unto Moses, I have seen this people, and behold, it is a stiff-necked people. Tingnan niyo mo minamahal, Ang sabi po ng banal na kasulatan,
sa 9, pakitagalog. At sinabi ng Panginoon kay Moises, aking nakita ang bayang ito at narito, isang bayang may matigas na ulo. Makinig tayong mainam, minamahal, dahil kaya nga napapansin ninyo, talagang hindi po natutulog ang demonyong si Satanas, lalo na sa mga huling panahong ito, na maraming mga Kristiyano aalis sa kanilang pananampalataya at ang sarili na nilang nasusunod. Sila nagsasarili na sa kanilang buhay na naging pastor sa kanilang sarili. Akala nila ang kaligtasan ay gano'n na lamang. Sa kaluwatan ng kanilang paglilingkod sa mahal na Panginoon, kagaya na sila nito mga Israelita ngayon, na nagrireklamo na ang tagal ng Moses. Akala ko kukunin lang ang batas ng Diyos doon sa Mount Sinai. Bakit? 40 days and 40 nights na, hindi pa bumababa, wala pa. Gawan mo kami ng ibang Diyos. Sabi ng mahal na Panginoon Moses, bumaba ka na. At puntahan mo yung mga pinalalabas ko doon sa kamay ng mga Ehipsyo, doon sa pagkaalipin. Mga Kristiyanong, ang sabi ng banal na kasulatan, maminamahal, grabe ang galit ng ating mahal na Panginoon at gusto na silang puksain, patayin. At nung bumaba na si Moises, ang sabi po ng 31 o 33, 31 hanggang 33. Ang sabi diyan, at bumalik si Moises sa Panginoon at nagsabi, ang bayang ito'y nagkasala ng malaking kasalanan. At gumawa sila ng mga Diyos na ginto. Ngayon kung iyong ipapatawad ang kanilang kasalanan, at kung hindi at alisin mo ako, isinasamo ko sa iyo sa iyong aklat na sinulat mo. At sinabi ng Panginoon kay Moises, ang magkasala laban sa akin ay siya kong aalisin sa aking aklat. Sa English, maminamahal. Sundan niyo po ako. And Moses returned unto the Lord and said, these people have sinned a great sin and have made them gods of gold. Yet now, if thou wilt forgive their sin, and if not, blot me, I pray thee, out of thy book which thou hast written. And the Lord said unto Moses, whosoever hath sinned against me, will him I blot out of my book. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Mga minamahal, ano itong ating binasang mga talata? Ito po ay naglalathala, ito po ay papaliwanag ng mga Kristiyano nung araw na tulad ng ating kapanahunan, may mga Kristiyano pa rin na kahit anong pangangaral sa kanila, walang pagkakaiba nitong mga Israelita. Akala ba ninyo, akala ba natin, yung wala ngayon, hindi natin kasama sa ating overnight prayer? Akala ba natin, dahil kasama nating sumasamba sa Diyos sa Espiritu at katotohanan, sasabihin natin na kaisa natin sila? Ano po ang idolatry na tinatawag dito, maminamahal? Yung kanila pong mga earrings na ginawa nilang guya. Ginawa nilang, maminamahal, na Diyos-Diyosan. Ano po ito? Ayaw nilang maistorbo ang kanilang katawan dahil maalis ang figura nito. Kaya ayaw mag-overnight. Ayaw nilang magpuyat dahil may trabaho pa mamaya. Ano pa? Akala nila, yung mga kapatid natin na ito, maminamahal, atin po talagang tinatranslate diretso ito. Akala natin, yung kanilang maminamahal ginagawa, ay wala silang pagkakaiba nitong mga Israelita na nagrereklamo na dahil sa kaluwatan, sa katagalan na pag-aantay kay Moses. Kung tutuusin, 40 days and 40 nights, that is only 1 month and 10 days, di po ba? Amen. Amen. Hindi na nila matiis, hindi na nila matagalan, hindi na nila maantay. Gumawa na sila ng Diyos-Diyosang guya.
Anong mga ginagawa ngayon ng mga Kristiyano? Dahil matagal na mga Kristiyano kuno, matagal na naglilingkod sa mahal na Panginoon. Sabi nga ng iba, salamat na lang. Dahil nung umulan, hindi kami nakadalo dahil sobrang lakas ng ulan. Pero salamat na lang dahil mayroon tayong live webcast. Ito, nakasubaybay kami. Ito, napapanood namin. Okay lang po sana kung talagang magdamag, sinusundan ninyo kami. Mula kaninang alas 9 hanggang ngayon, kung anong aming ginagawa ditong pagpupuyat, pagsisikap na kami po'y magising sa buong magdamag, ganun din ang inyong gagawin. Pero hindi po. Dahil kung kayo po ay nakapanood, sumusubaybay sa amin ngayon at naka-air condition kayo, at yan kayo sa mga malalamig na mga lugar, isang tiyak na bagay, kahit siguro joyful singing pa lang, ikaw ay nakahilik na. Ikaw ay, lalo na pag solim na, hinuhuyo-huy na yung iyong tainga ng magandang solim na mga awitin. Ang sarap ng humilik at matulog. Ito mga minamahal ay paglalathala, pagpipicture out sa mga Kristiyano ngayon na nagsisikap sa kanilang kaligtasan. At itong mga Kristiyanong ito mga minamahal na alam naman natin, hindi po tayo tinawag ng malapayon sa ministeryong ito para maging palamuti. Hindi po tayo tinawag na malapayon dahil hindi ito sa buong katotohanan na walang layunin ang Diyos sa ating mga buhay at wala siyang pagsasakripisyo sa krus ng Kalbaryo at walang nag-aayuno ng 40 days and 40 nights. Sa katunayan, maminamahal, hanggang ngayon nagtatamasa tayo ng masaganang pagpapala dahil may totoong pastor na nangangalaga ng ating mga kaluluwa. Itong ating mga ginagawa ngayon na mga pagsisikap, yung ating mga tinatanggap na mga pagpapala ng dahil ito sa kanyang propeta na tinawag. Ang sabi nga ng banal na kasulatan, si Moses mismo ang umako. Ang sabi ni Moses, mahal na Panginoon, nagkasala ang aking mga minamahal na mga kapatid. Kung pupwede sana, patawarin mo sila. At kung hindi, tanggalin mo ang aking pangalan sa aklat ng buhay. Grabe maminamahal ang pagmamahal ni Moses. Ganun ang pagmamahal ng totoong pastor. Ganyan ang pagmamahal ng totoong propeta sa kanyang mga inalagaang mga tupa. Pero tingnan niyo po ang mga tupang ito kung nagpapahalaga ba sila sa kanilang mga kaligtasan. Nasaan sila ngayon? Minsan yung mga tumatayo nating mga kasamang mga manggagawa, beloved elders, mga ordained preachers, mga prayer warriors, paulit-ulit na sila'y pinaalalahanan. Sinasabi ang mga salitang ito, pero nagiging mapurol ang kanilang pandinig. Nagiging mapurol ang kanilang pangunawa. Ang buong akala nila, lalamig ang impyerno para sa kanila. Kailanman hindi lalamig ang impyerno. At hindi exempted ang mga Kristiyano na kayang itapon sa dagat-dagatang apoy kung sila man maminamahal ay nagkasala. Ipagpatuloy natin ang mga pagbasa nito, mga talatang ito. Ibalik natin ang basa dito sa 10 hanggang 14. Now therefore let me alone, that my wrath may wax hot against them. Ang sabi naman ng Panginoon, and that I may consume them, and will make of thee a great nation. And Moses besought the Lord his God, and said, Lord, why dost thy wrath wax hot against thy people, which thou hast brought forth out of the land of Egypt, with great power and with a mighty hand? Wherefore should the Egyptians speak and say for mischief? Did he bring them out to slay them in the mountains and to consume them from the face of the earth? Turn from thy first wrath and repent of this evil against this people, or against thy people. Remembering Abraham, Isaac, and Israel, thy servant, to whom thou swearest by thine own self, and saidest unto them, I will multiply your seed as the stars of heaven, and all this land that I have spoken of will I give unto your seed, and they shall inherit it forever. Sabi na nga ng man of God, ng propeta ng Diyos, mahal na Panginoon, pagkatapos mong iligtas sila sa kamay ng mga Ehipsyo, ilabas sila sa pagkaalipin, ngayon pabayaan mo, magalit ka, patayin mo ito dito sa ilang, ano na lang sabihin ng mga Ehipsyo? Sabihin na inilalabas pero papatayin din lang naman pala.
Di ba't ganun ito ang mga rason ngayon ng mga kapatid natin ng mga pinagpapalo na, pinaalalahanan? Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Kapag napaalalahanan, mahal na Panginoon, tinawag mo pa ako, niligtas mo pa ako, yun pala'y parusahan mo rin lang pala ako. Kaya nga maminamahal, tingnan niyo po ngayon ang mga sitwasyon ng mga mananampalataya at dito sa ating pinag-aralan ngayon. Dahil ang tawag daw diyan ay, ang sabi ng banal na kasulatan, ang tawag daw sa mga Kristiyano na yan ay mga Kristiyanong may matigas ang ulo. Mga Kristiyanong mapaghimagsik laban sa Panginoon. Amen. Amen. Andyan pa po ba kayo, maminamahal? Gising pa po ba kayo? Pakibasa ang Deuteronomy chapter 9 verse 6 and 7 bago natin balikan ang 34 at saka 35. Mamaya, kindly. Medyo mga kapatid, medyo marami naman kayong nakapila sa pagbabasa. Kindly lang po. Medyo mahirap na magsalita. Dito po sa aklat ng Deuteronomio, Kabanata 9, versikulo 6 hanggang 7. 6 hanggang 7. Talastasin mo nga na hindi ibinigay sa iyo ng Panginoon mong Diyos ang mabuting lupaing ito upang ariin nang dahil sa iyong katuwiran sapagkat ikaw ay isang bayang matigas ang ulo. 7. Alalahanin mo, huwag mong kalimutan kung paanong minungkahi mo sa galit ang Panginoon mong Diyos sa ilang mula ng araw na kayo'y umalis sa lupain ng Ehipto hanggang sa kayo'y dumating sa dakong ito ay naging mapanghimagsik kayo laban sa Palakpakan Panginoon. po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Tingnan niyo mga minamahal. Understand therefore that the Lord thy God giveth thee not this good land to possess it for thy righteousness. For thou art a stiff-necked people. Ang sabi rito, remembering and forget not how thou provokest the Lord thy God to wrath in the wilderness from the day that thou didst depart out of the land of Egypt until ye came unto this place. Ye have been rebellious against the Lord. Tingnan niyo mga minamahal. Ipinaalala sa atin dito, maminamahal, na ang mga Kristiyanong paulit-ulit na ating pinaalalahanan, na yung mga paalala na ating ipinapaabot sa kanila ay binabaliwala nila at ginagawa pa maminamahal lang may mga kasalanan at sala rin patuloy ang mga tumatayo sa pulpito na walang ibang ginawa kundi magpaliwanag at ituwid at ayusin lamang ang ating mga buhay. At sila pang masama sa atin, kayo daw po, ako daw po, tayo daw po na may ganong klaseng kaisipan ay walang pagkakaiba nitong mga Kristiyano maminamahal na pinalabas doon sa pagkaalipin. Kung totoosin maminamahal, kung iisipin po natin, ano kaya, kung sa bare lang na mind maminamahal, ano kayang ipinagmamalaki ng mga Israelitang ito? Na kung totoosin maminamahal, wala na nga silang ginawang mabuti. Kinahabagan lamang sila ng ating mahal na Panginoon. Ganun pakatigas ang kanilang mga ulo. Na ang sabi ng banal na kasulatan maminamahal, hallelujah, gumagawa ng mga bagay na karumal-dumal sa paningin ng Diyos. Dahil dito ngayon maminamahal, kahit anong paalala natin, kung inyong mapapansin, itong ating pastoral house ngayon parang ginagawa na lang nilang meeting place. Sa totoo lang po, may mga kabataan ngayon tayong mga binibigyan ng mga paalala, inaayos ang kanilang buhay. Nagtataka na lamang kami maminamahal na ano bang klaseng mga Kristiyanong ito? Ating binibigyan sila ng pagkakataon para sila'y magbago, para sila dalhin sa langit, para magmana ng buhay na walang hanggan. Ngayon, ginagawa pa nilang meeting place ang ating mga pastoral houses sa buong Pilipinas. Kitang-kita talaga maminamahal ang mga pinagagawa. Akala mo pa, walang ginawang kasalanan. Pag nagdi-display pa sa kanilang mga sarili, akala mo, kami pa ang may kasalanan. Kapag tinutuwid, sila ang tama, ang mga nagtutuwid ang mali.
Anong tawag daw sa mga Kristiyanong ito? Matitigas ang ulo. Rebellious. Ang sabi ng 1 Samuel chapter 15 verse 23, ito pong rebellious, ito pong sinasabi rito, maminamahal, na talagang pagkamatigas ang ulo, stiff-necked, ay wala daw pagkakaiba. Ito, maminamahal, ng sin against witchcraft. Yung witchcraft, yung nagtitiwala, mga minamahal, sa mga espiritong ligaw. Yung mga espiritista, yan pong sobrang katigasan ng ulo. Wala daw silang pagkakaiba doon sa mga sumasamba sa mga diyos-diyusan. See? Kaya dapat kapag tayo, maminamalay, makapakinig ng mga ganitong klaseng mga pag-aaral, hindi na po tayo magtuturuan pa sa isa't isa. Tingnan na natin ang ating mga sarili. Mahal na Panginoon, isa kaya ako diyan sa mga iniidulo ko na ang aking sarili, ang aking kagandahan, ang aking kagwapuhan, ang akin ang iniidolo. Ang karumal-dumal po, maminamahal, sinabi ng Revelation chapter 21 verse 8, ay itatapon sa kadagat-dagatang apoy. Ang impyerno ay hindi na po tumitigil, ang uod ay hindi na mamatay. Maliwanag po ang sinabi ng banal na kasulatan. Yung mga karumal-dumal na ito. Bakit sa mga Kristiyano, maminamahal, na kapag lalo pa nating tinutuwid, lalo pa silang nag-uumigting, talagang pumipiglas? Di ba niniwala, maminamahal, na mayroong kabayaran ng kasalanan? There is a wages of sin. Amen. The wages of sin is death. Kamatayan. Bago ka mamatay, patay mo na yung spiritual mong buhay. Bago ka mamatay, magkaroon ka muna ng karamdaman, bunga ng iyong ginawang kasalanan. Nakakatakot po yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At kung akala natin, ganun lang kadali yan. Mabuti pa hindi mo nalalaman ang katotohanan. Pagkatapos mo malaman ang katotohanan, baliwalain mo itong mga mangangaral. Amen? Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi ng 34, ibalik natin dun sa Exodo 32, 34 hanggang 35. Ang sabi ng, therefore now go, lead the people unto the place of which I have spoken unto thee. Behold, mine angel shall go before thee. Nevertheless, in the day when I will visit their sin upon them. And the Lord plagues the people because they made the calf which Aaron made. Tingnan niyo sa Tagalog. Sabi rito, maminamahal, at ngayon yumaon ka, iyong patnubayan ang bayan sa dakong aking sinasalita sa iyo. Narito ang aking anghel ay magpapauna sa iyo. Gayon may sa araw na aking dalawin sila, ay aking dadalawin ang kanilang kasalanang ipinagkasala nila. At sinaktan nga ng Panginoon ang bayan sapagkat kanilang ginawa ang guya na ginawa ni Aaron. Anong parusa? Basa dito po sa 1 Corinthians chapter 10 verse 7 up to 8. Brother Deo, mukhang palagi na lang si Brother Dito po sa aklat ng Unang Korinto, kabanatang 10, versikulo 7 hanggang 8. Nihuwag din naman kayong mapagsamba sa mga Diyos-Diyosan gaya ni yaong ilan sa kanila ayon sa nagsusulat, na upo ang bayan upang magsikain at magsiinom at nagsitinding upang magsipagsayaw. 8, nihuwag din naman tayong makiapid na gaya ng ilan sa kanila na ngakiapid, at ang nangabuwal sa isang araw ay 23,000. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Ulitin ko po, minamahal. Pakibalik po sa 7. Ang sabi po, huwag din naman kayong mapagsamba sa mga Diyos-Diyosan gaya niyang ilan sa kanila ayon sa nasusulat, na upo ang bayan upang magsikain at magsiinom at nagsitindig upang magsisayaw. Ni huwag din naman tayong makiapid na gaya ng ilan sa kanila na nagkiapid, at ang nangabuwal sa isang araw ay 23,000.
23,000. Imagine, maminamahal, 23,000 araw-araw ang pinapatay ng mahal na Panginoon, maminamahal. Hindi ba nakakatakot yan na paulit-ulit nating binasa yung talata na yan, na karamihan pala sa ating mga kasama rito, lalo na po yung mga nagsasalita na ng hindi magaganda doon sa mga mangangaral, sila pala ay wala ng Espiritu ng Diyos. Kaya pala gano'n na ang kanilang espiritu naging murmuring na. Sila po pala ay napakatigas ng kanilang mga ulo. Sila pala, maminamahal, ay nariyan na yung pong sabi ng banal na kasulatan dito na sobra po ang panghihimagsik. Panghihimagsik. Akala mo, sabi ko nga, akala mo, ang mahal na pastor pa, beloved babies pa, ang mga beloved workers pa, ang mga mangangaral pa ang mali. Yun naman pala, maminamahal, ang sabi ng Biblia, pinapatay na yung kanilang buhay espiritual. Nabubuhay na lamang sila bilang tao, pero yung kanilang buhay espiritual patay na. Dahil dalawang kamatayan ng isang tao, maminamahal. Kamatayang pisikal, na totoong namamatay ang yung pisikal, pero mayroon din kamatayang espiritual. Wala ka na palang espiritu ng Diyos, inaalisan ka na ng mahal na Panginoon. Yun pala, maminamahal, ang nangyayari. Kaya kahit ano palang paalala natin, kahit ano palang pasabi natin, mahal na kapatid, makinig kayo doon sa sinabi ng pulpito dahil mahal kayo ng mahal na Panginoon. Hindi. Sinisingle out na. Ako talagang tinutukoy ni Kuya. Ako talagang tinutukoy nila brother so-and-so, ng mga ordained preacher, ng mga preacher. Yun mga minamahal, oh. Mag-isip tayo. Mag-isip kayo. Ang ating pag-aaral, maminamahal, itong ating pinag-aaralan, ito po nga ating pong laging tinatalakay ay para sa ating kabutihan. Hindi para tayo'y pasamain, palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang buong akala kasi natin lagi tayong pinapasama. Kung wala nang sasawata sa atin, malalaman mo kaya na ikaw pa'y mali o ikaw ay tama. Isang tiyak na bagay, lalo na kapag hindi ka na nakikinig sa mga saway, ay ikaw na ang pastor sa sarili mo. Palakpakan natin ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kung mayroon pang nagsasaway, hindi mo na nga pinakikinggan. Ano pa kaya kung inaantay lang pala yan, maminamahal, na mayroon lang mga dahilan. Kaya nga, nung nabubuhay pa ang aking beloved sweetheart, naalala ko, maminamahal, ang sabi ng sweetheart, ano lang yan sa Bisaya pa, pinabibikil-bikil ka lang dyan. Mayroon na talagang, mayroon na talagang, wala na talaga yung espiritu ng mahal na Panginoon. Talagang lumalayo na ang espiritu ng mahal sa kanila. Talagang nawawala na. Pero yet, kung inyong pansinin, maminamahal, itong ating pinag-aralan, anong ginawa ng propeta ng Diyos? Nakikiusap sa mahal na Panginoon. Anong ginagawa ng mga manggagawa? Anong ginawa ng mga beloved babies? Nakipag-usap sa ating mahal na Panginoon. Yung mga kapatid na ito, na sobrang tigas ang kanilang mga puso, ang kanilang mga isipan, kabagan mo sila. Ibalik mo sila sa kanilang unang pag-ibig sa iyo. Ibalik mo ang kanilang unang pag-ibig sa iyo. Grabe ang mga panalangin, maminamahal. Dahil ayaw nga natin na mayroon pang mahulog sa kamay ng dyablo. Gusto natin lahat ay magmana na ng langit at buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Hindi ba natin yan nakikita? Ganun na lamang ang pangungusap ni Moses. Kaya sabi ng malapay, sige Moses, samahan mo sila. Sige, samahan mo na sa paglalakbay. Kaya nung unang ibinigay ang 10 utos, dahil sa sobrang galit ni Moses, siya mismo ang nagbagsak nito. Dahil sa katigasan ng ulo, at siya mismo rin, maminamahal, kung inyong basahin yung mga talatang yan, yung mga kabanatang yan, kanyang pinino, yung molten image na yan, kanyang pinipino ng husto na nagiging alikabok na lamang, maminamahal, at pinakain pa doon sa mga makasalanan para lamang makita nila sobrang galit ni Moses. Pero galit, maminamahal, na makadiyos na galit, na ang sabi nga ng banal na kasulatan, si Moses mismo nagsabi,
Kung pwede, mahal na Panginoon, para lamang sila mapatawad. Kung ayaw mong patawarin sila, tanggalin mo na rin ang aking pangalan sa aklat ng buhay. Tingnan niyo po, di ba't ganun ang pagmamahal ng ating dearly beloved pastor? Di ba't ganyan ang pagmamahal ng inyong mga manggagawa, ng mga mangangaral, para lamang kayo maibalik sa paanan ng ating mahal? Hindi ba natin ito nakikita? Hindi ba natin nakikita, maminamahal, na ang layunin ng mga mangangaral ay upang mapino lamang tayo sa paningin ng Diyos, upang ang ating mga pride, ang ating mga ego, yung ating mga ginagawa ay malinis sa paningin ng ating mahal na Panginoon, dahil perfect church without blemish, without wrinkles, spotless, will be brought to heaven. Kinakailangan pipinuhin tayo, pupuruhin tayo. Amen? Amen? Kaya nga, yung ating pong mga ugali na mga magaspang, talagang tinutuwid yan ng mahal na Panginoon. Amen? Sino bang hindi tinutuwid dito? Lahat po tayo nagdumanas ng pagtutuwid. Walang exempted. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nga, maminamahal, hallelujah. Kung inyo pong mapapansin, ultimo bata dito, kung sila'y nagkasala, nagkamali, gano'n na lamang ang pagtutuwid. Hindi lamang ng kanilang mga magulang, kung hindi ang ating minamahal na mga magulang sa mahal na Panginoon, ang iyo pong mga tinalaga nila na mga manggagawa. Amen. At kinakausap pa po natin yan ng maayos para lang sila tumigil sa kanilang mga kahibangan. Dahil kung pababayaan po natin yan, isang tiyak na bagay, kung kikidlatan po yan dito sa loob ng pastoral, isang tiyak na bagay, malalagot na tayo, maninyos tayo, may kinidlatan dyan sa loob ng pastoral. Dahil sa kanilang ginagawa na karumal-dumal sa paningin ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? Hindi nakakatakot yan. Lalo na ngayon, hindi natin alam tuwing gabi, tuwing hapon. Grabe, para tayong ginigera dito. Sa sobrang lakas ng kidlat, ng lindol. Andyan pa yung hangin at ulan na hindi natin maintindihan saan galing yan. Wala namang low pressure, pero bigla na lang dumarating sa atin. Hindi ba yan maminamahal ang kalikasan na nagtuturo sa atin para makinig na tayo sa mga payo ng mga men of God? Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, yung mga nagmabalasakit sa ating mga kaligtasan. Amen? Ngayon, may hinaharap tayong napakalaking hamon. Ni isa, walang tumanggap. Same din, kami pa rin ang narito. Naging mapurol lang ang ating isipan, nagiging totoo talaga itong ating tinatalakay ngayon. Naging matigas ang ulo, nagiging rebelde. Tapos ngayon, dahil sinususog na naman ang ating mga kahinaan, ito na naman ang ating pinag-aaralan, kalaban na naman natin yung mga mangangaral. Wala tayong kalaban dito. Ang kalaban natin dito ay si Satanas na demonyo na naghari sa isip, sa puso, sa pagsasagawa ng mga Kristiyano na nagpapalinlang kay Diablo. Amen. Wala tayong kalaban dito. Ang kalaban natin, masamang espiritu na umuudyok sa atin. Dahil gano'n na lamang ating pagsisikap na lahat. Paalala sa atin, huwag mag-absent dahil sa dadalo sa gawain ng mahal na Panginoon, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Laging narito tayo sa gawain ng mahal na Panginoon, mag-i-increase ang ating pananampalataya. Kaya hindi tayo pinapa-absent ng mahal na Panginoon sa kanyang banal na gawain. Kaya pala ang ating mahal na pastor, talagang ipinagbibilin yan. Sa announcement na lang, lagi tayong sinasabihan, huwag mag-absent mga minamahal, kundi dumalo ng 3 beses isang linggo, magdala pa ng bunga para kayo pagpalaing lubos ng mahal na Panginoon. Palakpakan natin Diyos na buhay. Ginagawa ba natin? Hindi po. Bagkus ang ating laging tinitingnan, tinitira na naman ako. Ito na naman kahinaan ko. Ano bang gusto talaga natin? Akyat sa langit para magmana ng buhay na walang hanggan? O pababayaan tayo para tayo mahulog doon sa kamay ng Diablo? Hindi kami papayag. Walang mangangaral na papayag. Lahat kami. Lahat magmula sa ating mahal na pastor, sa kanyang beloved children, sa lahat ng mga mangangaral sa buong Pilipinas, sa buong mundo ng Jesus Miracle Crusade International Ministry.
Ang aming layunin ay agawin kayo sa kamay ng dyablo. Lahat ng mga nanlalamig, lahat ng mga nanlulupaypay, lahat ng nangawala, kinakailangan ibalik natin sa paglilingkod sa ating malapain. Kaya tayo nagkukrusada. Amen? Kaya tayo nangangaral sa telebisyon, sa radyo, mga Zoom Bible study, sa webcast. Dahil hinahanap natin, hindi lang yung mga baguhan, kung hindi yung mga Kristiyanong naliligaw na ng landas. Nasasarapan na sa mundong kanilang ginagalawan. Kaya dito sa ating binasang talata, 40 days and 40 nights lang, inutusan para kunin ang 2 bitak na bato na nandun ang utos, the 10 commandments. Sinabihan na si Aaron, Aaron, gawan mo na kami ng Diyos-Diyosan dito. Wala na si Moses, hindi na bumabalik. Ngayon nga, may nangangaral pa Ang dami ng umaalis, ang dami ng tumatalikod, ang dami ng talagang nagbababay na sa kanilang mga kaligtasan. At anong mga sinasabi? Sobrang higpit, sobrang overstandard. Walang overstandard. Standard mayroon. Okay lang sana kung overstandard. Total, langit din. Kaya nga sabi ng mga pastor, di baling lumagpas tayo sa langit, basta langit. Huwag lang tayo lalagpak. Dahil pag lalagpak tayo, tiyak na isang tiyak na bagay sa impyerno tayo lalagpak. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga lagi kong sinasabi, maminamahal, tayong mga natitirang mga matitino, tayong nagsisikap na nandito tuwing Miyerkules, tuwing Biyernes, hindi lang tuwing Linggo. Dahil yung mga Sunday goers, talagang ang mahal na pastor mismo nagsasabi, I'm sorry, hindi ko matitiyak ang inyong kaligtasan. Dahil ang sabi nga ng banal na kasulatan, if you are in the light as He is in the light, we have fellowship one with another. Not forsaking the assembly of some is, lalo na ngayong nalalaman natin na lapit ng pagbabalik ng mahal na Panginoon. Huwag talagang kalimutan ang pagtitipon ng mga banal. Ngayon, maminamahal, parang sumasang-ayon na tayo sa kilos ng mundo. Imbes ang sabi ng Romans chapter 12 verse 1 and 2, present your bodies a living sacrifice, holy and acceptable unto God. Mag-iba ka ng iyong pag-iisip ng mahal na Panginoon, iyong pakaisipin palagi, kabutihan para sa gawain ng mahal na Panginoon ang iyong isipin. Ano nang ginagawa ngayon? Puro pahingalay. Puro bigyan ng kapritso ang ating pisikal na katawan. Deuteronomy chapter 31 verse 27 up to 29. Anong sinabi rito, maminamahal? Dito po sa aklat ng mga Deuteronomio, kabanatang 31, versikulo 27 hanggang 29. Sapagkat talastas ko ang iyong paghimagsik at ang iyong matigas na ulo, narito nabubuhay pa ako kasama ninyo sa araw na ito. Kayo'y naging mapaghimagsik laban sa Panginoon at gaano pa kaya pagkamatay ko. 28, palaguin mo ang mga matanda sa inyong mga lipi at ang inyong mga pinuno upang salita ko. Pulungin mo ang mga matatanda sa iyong mga lipi at iyong mga pinuno. Upang magsalita ko ang mga salita ito sa kanilang pakinig at matawag ang langit at ang lupa na ipinakasaksi laban sa kanila. 29, sapagkat talastas ko na pagkamatay ko kayo'y mga sisama at mga liligaw sa daan na aking itinuro sa inyo at mga kasamaan ay sasapit sa inyo sa mga huling araw sapagkat inyong gagawin niya ang masama sa paningin ng Panginoon upang ipamungkahi niya kayo sa kagalitan sa pamamagitan ng mga gawa ng inyong mga kamay. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Alam niyo ba, maminamahal? Yan ang damdamin ng mga totoong lingkod ng Diyos. Kung hindi niyo tinutulugan at pinakinggan ninyo ito, ulitin ko pagbasa kung anong ibig sabihin. Pinagbili ni Moses ito, na ito din ang palaging ipinagbibilin sa atin ng ating dearly beloved assistant pastor. Ang sabi dito, maminamahal, sa Tagalog, sapagkat talastas ko ang iyong panghihimagsik at ang iyong matigas na ulo,
narito nabubuhay pa ako kasama ninyo sa araw na ito, kayo naging mapaghimagsik laban sa Panginoon. At gaano pa kaya pagkamatay ko? Kung ngayon nga maminamahal, andyan ang ating dearly beloved pastor, malusog pa, nakaipanalangin pa tayo, andyan pa kailang mga beloved babies, andito pa ang inyong mga manggagawa. Ganyan na daw ang kalagayan ng ating mga kapatid na wala na ngayon, hindi na nag-overnight. Pero nung araw, pag nagpatotoo, amen? Wednesday, Friday, salamat mahal na Panginoon. Ngayon, pinagpala na ako, mayroon na akong sasakyan, nakakadalo na ako ng Miyerkules. Pero kumusta? Nandito pa ba hanggang ngayon? Nag-overnight pa ba? Ni Sunday nga, inuuna na ang trabaho, inuuna na ang negosyo, inuuna na ang hanap buhay. Nabaliwala na yung seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Nawala na. Ang sabi dito, pulungin mo ang mga matatanda sa iyong mga lipi at ang iyong mga pinunong upang masalita ko ang mga salitang ito sa kanilang. Tuloy. Pakinig at matawag ang langit at ang lupa na pinakasaksi laban sa kanila. Sapagkat talastas ko na pagkamatay ko, kayo magsisama at mga liligaw sa daan na aking ito tinuturo sa inyo, at ang kasamaan ay sasapit sa inyo sa mga huling araw, sapagkat iyong gagawin yaong masama sa paningin ng Panginoon upang ipamungkahi niya kayo sa kagalitan sa pamamagitan ng mga gawa ng iyong mga kamay. Tingnan niyo po. Kaya salamat sa mahal na Panginoon, nandito pa rin tayo. Tayong nagpakatatag sa ating pananampalataya, nananatili. Amen. Yung wala na. Nagiging kasalanan ba sa mga mangangaral kapag talagang itinutuwid sila? Kung wala na nagtutuwid, wala na nagpapaalala sa kanila, lalo silang kawawa. Ayan na nga sinabi na nga ni Moses, habang ako'y buhay pa, tawagin lahat. Sinabi niya sa mga matatanda, sa mga Levites, nagapangalaga, nangangasiwa sa gawain. Dahil ako nga, buhay pa nga ngayon eh. Ito na lumalaban na, nagsasalita na, laban sa mga tumatayo. Lalo pa kaya kung wala na ako, sabi ni Moses. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. So anong pagkakaiba niyan ngayon? Lahat ng nagsasalita, laban sa lahat ng tumatayo sa pulpito, sa buong Pilipinas, maging sa buong mundo. Magpasalamat tayo, may mga mangangaral na inatasan ng ating dearly beloved pastor, beloved mama dear, ang kanilang mga beloved children, nariyan upang pangalagaan tayo. Dapat pakamahalin natin sila. Huwag natin silang kalabanin. Sabi nga ng inyong mga mangangaral na narinig dito, hindi inyo mapapakinabangan ang inyong kaalaman kapag pinipighati ninyo yung mga dumadalangin sa inyo araw at gabi. Totoo yan. Dahil ganun na lamang ang aming pagmamahal sa inyo. Ganun na lamang ang aming pag-aaruga sa inyo pagkatapos babaliwalain lang ninyo, babaliwalain lang natin. Amen? Kung kayo'y nandoon sa kapighatian, sinong lumalapit sa inyo, kaya mo yan. Umahon ka, tumayo ka, samahan ka ng mahal na Panginoon. Sino ang nakikiusap sa mahal na Panginoon? Mahal na Panginoon, i-comfort mo. Sino? Ikaw ba? Ang inyong mga manggagawa, ang inyong mga elders, ang inyong mahal na pastor, ang inyong beloved mama dear, ang kanilang mga beloved children, ang palaging nandiyan nag-aaruga, kinakausap kayo, kinakausap ang mahal na Panginoon na kayo'y panghawakan, hindi lamang ngayon hanggang sa pagbabalik ng mahal na Panginoon. Sama-sama tayong datnan para magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Amen? Bakit tayo magmamatigas? Panahon na minamahal para magbubulay-bulay. Mag-isip na. Ano ba talaga ang gusto natin? Gusto ba nating makabilang doon sa 23,000 na pinapatay araw-araw? Wala ibang ginawa kundi kumain, maglasing, maglaro. Amen?
Amen? Gusto natin yan? Samantalang dati-rati, punong-puno ka ng karamdaman, wala kang pag-asa na sa mundong ito, kasama ka na sana sa ililibing, sa hukay, ngayon pinagpala ka, pinalusog, pinapalakas, dinala dito sa buong katotohanan para magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Kaya huwag pagmamatigasin ng ating mga ulo. Huwag tayong lumaban. Dahil ang ating paglaban at pagmamatigas, maminamahal, alalahanin natin si King Saul, tinanggalan ng pagkahari nang dahil sa kanyang katigasan ng ulo. Ng kanyang paghihimagsik, tinanggalan. Gusto nating tanggalan tayo ng ating karapatan bilang mga tunay na anak, tagapagmana ng langit at buhay na walang hanggan? Huwag nawa. Amen? Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin ang ating mahal na Panginoon. Napakalaki ng ating kinakaharap na hamon. Mag-isip tayo ng mga bagay na tayo'y makakatulong sa kanyang banal na iglesia. Ano ito? Hindi pa tapos ang krusada. Hindi pa tapos ang ating mga selebrasyon sa panganakan ng ating dearly beloved pastor, beloved Minister Wildy James. Ang ating preachers meeting hindi pa tapos. Kaya pa nating isama sa ating mga panalangin, pag-aayuno, pagpupuri araw-araw. Kapag ginagawa mo yan, amen. Pag ginagawa natin yan, pumarito tayo sa mga pastoral houses natin sa buong Pilipinas, maging sa buong mundo, nakiisa ka, andiyan, nagsasakripisyo ka, kabilang ka sa mga tagumpay. Dahil magtatagumpay ang mga Kristiyano sa pangalan ni Jesus. Amen! Everybody shout, praise the Lord! Purihin ang ating mahal na Panginoon. Kaya sa umagang ito, maminamahal, laging nakikiusap ang inyong mga mangangaral. Magmahalan tayo, mahalin natin ang ating mga kaligtasan, magpasalamat tayo sa mahal na Panginoon. Sabi nga ng isang script na nabasa ko din sa social media, wala namang mawawala sa iyo kung lalapitan mo yung nagtutuwid sa iyo at magpasalamat ka pa sa Kanya, lalo kang pagpalain ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Natats ang iyong ego, natats ang iyong pride. Lapitan mo yung ginamit ng mahal na Panginoon para sa iyong kaligtasan. Na ituwid ang iyong kahinaan, magpasalamat ka sa mahal na Panginoon. Unang-una na, at pasalamatan mo yung mga mangangaral na yan. Isang tiyak na bagay, lalo kang lubos na pagpalain ng ating napakabait at pinakamamahal na Jesus. Habang awitan natin ang ating mahal na Panginoon sa umagang ito, maminamahal. Hallelujah, hallelujah. Wala na tayong maigaganti sa buhay na ito. Ang kaligtasan ay tinapos na ng mahal na Panginoon. Angkin-angkin na natin. Ang atin ay manatili, ipagpapatuloy ang ating mga natutunan sa ating dearly beloved parents in the Lord, ng inyong mga mangangaral sa paglalingkod na ito sa ating mahal na Panginoon, magpatuloy na. Huwag nang kumaliwa, huwag nang kumanan, huwag nang umatras. Sumulong, magpatuloy. Pangako mo, ako ay aawit at sasamba hanggang sa pagbalik mo. Ngunit pag-ibig ko'y nanlamig, nagdiwala sa sarili, at sa iyong mga kamay, ako ay nawala. Tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig mo. Yes, O God. Hallelujah. Ako'y hawakan mo at huwag ilalayo
ako'y iyong iyo. Nung una, ang sabi ko, di iwan, di lalayo sa tungkulin ko sa'yo. Ngunit pag-ibig ko'y Hallelujah, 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 hallelujah. nagtiwala sa sarili at sa iyong mga kamay ako ay nawalay. Tulungan mo ako muling Ibalik ang unang pag-ibig mo. Yes, Ibig of God. Hallelujah! Hallelujah, hallelujah, at huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig mo. Ako'y Hawak, hawak. at Huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Mami na mahal, hallelujah. Kung hindi natin tinutulugan ang araling ito, isang tiyak na bagay, walang dahilan na hindi tayo makipag-usap sa ating mahal na Panginoon. Huwag nating sabihin na tayo na perfecto sa kanyang banal na harapan. Kaya sabi ng banal na kasulatan, we are sometimes foolish in the sight of the Lord. Hindi may iwasan na talagang minsan ang mga Kristiyano, maminamahal, naging stubborn. Minsan mga Kristiyano talagang matigas ang ulo. Mga Kristiyano, maminamahal, talagang nagre-reklamo. Pero kung tunay tayong mga anak ng Diyos, langit ang ating patutunguhan. Langit ang ipinangako ng ating mahal na Panginoon. Kaya dapat lahat ng bagay ay dapat ipagpasalamat. Lahat ng bagay ay dapat ipagpasalamat sa ating mahal na Panginoon dahil siyang lahat ng may akda. Tulungan natin ang mga nanlulupaypay, mga nanlalamig, nangihina. Kausapin natin sila, maminamahal. Huwag silang magpabaya sa kanilang mga kaligtasan ngayon pa. Kung kailan malapit na ang pangako. Malapit ang pagtunog ng trumpeta. Anytime, rapture will take place. Ngayon pa tayo susuko. Ngayon pa tayo ayaw. Huwag nawa, maminamahal. Kaya dapat ang mga Kristiyan ay magpanalinginan sa isa't isa. Inihiling ko ang lahat ng mga anak ng Diyos sa lahat ng iyong nakikilala, nalalaman na ngayon andiyan na sa stage ng panlalamig, panlulupaypay. Banggitin ninyo ang kanilang mga pangalan, ibalik ang kanilang unang pag-ibig sa ating mahal na Panginoon. Huwag mabaliwala ang kanilang paglilingkod sa ating Diyos na buhay. Pakaisipin natin ang ating kalaban dito ay hindi ang mga Kristiyano, hindi ang mga mangangaral, hindi ang ating mahal na pastor, hindi ang mga beloved babies, hindi ang mga ordained preacher, ang mga elders. Ang ating kalaban dito ay ang diablo. Walang laman, walang buto. Talagang uudyugan ang Kristiyano para manlamig, manlupaypay, maalis sa paglilingkod sa mga Panginoon. Kaya pilitin nating agawin sila sa kamay ng diablo.
Dumalangin po tayong lahat ng gilat mapagpala naming Diyos. Sa namin sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa umagang ito, mahal na Panginoon, sapat ang iyong mga salita na aming naging salamin. Ayaw naming tularan ng mga Israelita nung panahon na sila'y hinango mo doon sa pagkaalipin sa Ehipto. Gusto namin, mahal na Panginoon, na maging masunuring mga anak. Mapagpakumbaba, gawin ang iba na kalooban. Tulungan mo ang iyong mga anak, mga nanlupaypay na nalamig. Mga kapatid namin na tumatalikod na, hindi man sila napapaalalahanan o napaalalahanan man, na ibalik ang kanilang unang pag-ibig sa iyo, mahal na Panginoon. Kabagan mo sila. Ipagtrabaho na nila kailang kaligtasan na may takot at panginginig dahil alam namin malapit ng tagumpay. Kaya sa umagang ito, mahal na Panginoon, panghawakan mo kaming lahat na narito. Pagtibahin mo ang aming pananampalataya at tulungan mo ang lahat. Hallelujah, na hindi na namin nakakasama tuwing Miyerkules, tuwing Biyernes. At linggo na lamang namin silang nakakasama na ibalik sila sa kanilang unang pag-ibig sa iyo. Makasama na po namin sila muli sa araw ng Miyerkules, sa araw ng Biyernes, sa aming overnight prayer. At may restore na po ang aming mga gawain sa buong Pilipinas, buong magdamag ng mga pananalangin sa ibalang kaparaanan. Sa pangalan ni Jesus! Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan niya sa buong mundo. Hallelujah, hallelujah. Regular ang aming banal na gawain, inasam-asam in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Ipatong inyong mga kamay sa inyong mga ulong kaliwang parte sa parte ng karamdaman, ang kanan sa inyong mga ulo sa pangalan ni Jesus. Banggitin ninyo ang inyong mga karamdaman, minamahal. Kayong nandyan sa webcast, andyan sa YouTube, andyan sa Facebook, hallelujah, dito sa ating minamahal na mga kapatiran, hallelujah, na napapanood na ating kasama sa buong magdamag. Banggitin ang leukemia, tuberculosis sa puso, high blood, diabetes, asthma, di mo incurable sicknesses, diseases, doubts and unbelief, sakit sa puso, high blood, cast out, cast out, cast out in the mighty name of Jesus. Di mo na kahirapan, cast out in the mighty name of Jesus. Bless the children, Lord. Lahat ng kailangan negosyo, hanap buhay, pinakakitangan, pagpalain mo sa pangalan ni Jesus. Be blessed and be multiplied in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Complete healing and deliverance I pray right now in Jesus' name. Thank you so much, my dear Jesus, for answering our prayers. Thank you, Lord God, for answering our prayers. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. First prayer, beloved Pastor Will Estrada Almeida, we claim the promise, the answers of our prayers in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name, amen and amen. Hallelujah, praise the Lord. Itaas ang dalawang kamay, maminamahal, huwag magbibiro. Taos sa puso. Dalawang kamay itaas para pasalamatan ng mahal na Panginoon. Ang kinina, naangkin na ang lahat ng katugunan natin mga dalangin sa pangalan ni Jesus. Tumalon 3 beses sabay sigaw, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan natin, malapit sabihin natin, I love you, my dear Jesus. I love you, my dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus. We give all the glory and honor to the great worthy to be praised forever and ever. Amen and amen. Praise the Lord. Ibang binibigay mo pagkataon sa ating beloved Noel para po sa ating mga announcement. Palakpakan natin